Ayan na guys, ready na ang almusal namin. Ayan, maraming kwasyalan na isda. Mayroong pinirito at saka paksiw. Ayan, manok yan guys, nga lauya. Yan ang ulam namin kagabi. Umuwi si Alan kagabi guys. Ayan. Sayo kaming mag-almusal. Kaya magtrabaho pa siya. Wala ka siya, Nay. Ha? Wala ka siya. Ha? Siya, ano lang. Ay. Kumana lang ito mga kapatid sa Panginoon, mga pangayo. Salamatan niya sa inyo. Grasya naghatag ka na mo, paghatagan ko niyo o blessing ko yun ang kinabuhin mo. Ikaw magkapanalangin kaming walay. Yung pamilya Ginoo. Ang Kristo na mo samahan amin. Amen. Ito karaming pagkain. Wow! Ang sarap! Mimi. Kaysa ko ba sa kulag ng gamay nila? Dali ka na guys. Yeah. Ay, wato ko na ba? Magsabaw kami? Oh! Say, manok. Tangay din sa ulo na anay. Iihaw kami kagabi ng manok guys. Wala kaming ulam. Bala ko hindi siya lang umuwi. Yan, meron pang natira. Ay, bakong plan. Saan yun pa? Hinanapin ang bukog. Ang pizza na. Tabudbud. Mayo siguro yung agado. Nay! Ano to? Wala ito pagkakuha ko pagkatambak na. Amigi, wala lagi. Amigi. Hi guys! Mura mang ritual yung Hi guys! tambak. Dako kayo na tambak. Pagaga. Nanhuwag ang pato. Nako. Tapos na ko sila. Ito kita ko. Jangan pelit. Kung Init. Dami, oy! Kailangan dahil ko. kain tayo guys. Alam mo tayo na bakit ito na init. Init tayo kasi ko lang sa init. Init tala ko kamuha. Okay.
Kain tayo guys. Ang favorite. Ang sarap ng ulam namin. Ang lamig aga. Masarap talaga kumain kapag masarap. Hapon, nanay. Yung isang kamay ko guys na bikil. Masakit. Okay. Yummy. Dahil lang nay. Asin. Ito na ni. Pwede mo nakaumay. Pwede mo nakausda. Di na mo guban ako. Hindi na. Soban. Di na what? Doon ba? Ito na. Doon na. Dali na siya. Doon na kumay. Asa mo dyan niya? Nakablay mo. Iring oh. Gawasa. Ayan guys, paalis na si Alan. Baka na guys. Umuwi sa kagabi kaya naghatod siya sa ulam namin. Diba? Yeah. Doon pa siya mag-ilis sa Medina. Tapos na kaming kumain guys. Nabusog kami guys. Tapos na kong kumain. Yung dalawa, hindi pa nakatapos. Ako ay tapos na. Itong bukog, ibahog ko sa earring. Ibahog ko sa aming alaga, ang aming ning. Ano yan? Bukan nyo? Si Mimi, kumain kami. Ha, meron pa siyang ano. Sabawin na mo ka no, sabawi. Wala ka. Busog na ugay, busog na uta. Iwasan mo ka nun. Itong paksiw, hindi na ubos. Ay, Mimi. Ako sa aking kumanda. Dapat bukog na eh. Dapat bukog. Sa, iro na. Tingo. Ay guys, tapos akong kumain. Imo to kanon manok na eh. Dili na. Dili na. Ulit na. Dili na.
A few moments later. The next day. Siya na na. Kukita. Tapos. Ayan guys, nakakuha si Alan og kugita. First da gamay ra yang kuha oh. Amo nang adubuhon guys. Ayan. Si Alan na rin akong saan niya na pagluto. Ako siya.